Picture siya. Bluetooth, ceiling speaker, unboxing, chidering, 2 kilos. Boom basili. That. So this is new. Total speaks, ceiling speaker, wide distribution stereo, quality 1 pair, digital MP, auxiliary. So that you can write in the blank complete So, each typical application, bedroom, ceiling, kitchen, small restaurant, shops, hotels, virtual area, small rooms, required in high definition music. So, hotel, ipalay gamay. O, daog. So, ceiling. So, kit. So, screwdriver. Ano, dako kayo plastic. Screwdriver. Gamay kayo. So, manual. So, power. So, power output. Paduha 25 watts. So, for ceiling, application, speaker. So, mounted to 20 ang volts with adapter. Okay. this, So, this or this, another manuals. this or this. So, yung bushers. So, later on. So, adapters. Or this. So, you need adapter. What did you say? Say you're welcome. So, wire. Ay, ibutang pa na din siya sa dalanan. Mount na siya. So, kasi dapat na sukod sa babaw. So, kanin siya. Yan, so, nitag, maglunga gani sa ceiling. Yan kadako. Mauna yung ceiling. Ato, anak? Pili sa tindahan mo. So, investing, try this at home, sure. So, two-way. So, positive, then negative. Isang positive. Positive bread. Automatic negative ang kuan. So, na siya may panitdaan. Pwede itong kaon. Kay touch sa board. Ano, okay rin na pa? Or gituyo na? Ulo. So, kanitipan ko sa daan. Asa to tape? Ito tapes. Chart or what? Kaya para di siya makuan kaya mo touch siya sa board daan. Kaya mo touch siya sa framing. So, ito ibalik. Pati ay pagkapanit. Gunting na. So, since mo buo, tupot lang. So, this is a positive. Negative. Nganong nag-mark na ko na daan. Amo na akong gikuan niya positive negative. So, here is red na siya daan. So, since red, white, red transparent na siya. So, kanya mo siya positive. Ready ka mo kuan kay same tip pero man yan tumo yan eh.
So, mount na to. So, positive. Negative. Ano ba? So, single lang sa itong sa testing. The board. So, mo siya Bluetooth. Sa Bluetooth. So, kani siya is diri ni siya. Di lang pinatutas mo. Ikaw sa hindi ba magkuhan ko ani? Sa teli. Tili ito? Manaman ni. Naman na rin. Katugid ni aso kay Nagini aso lagi kanit nagtap na kuan man may na-touch man. Di ba sa ngayon? Do not touch. So, dili. Bago lagi sunog. Ano gina? Na normal na pa basta wala na Saan naman na doon? wala nag-on ang battery bitaw niya ang wire ka nagka ng init. Ha? Ang wire ka init. Dili siya normal. Unsa man na. Abnormal one. So, positive. So, di ka dapat mabaylo. Masunog to. Nasa di sa DVR. Yung ano siya ako. So, ito sa pag-tap niya is, so, dapat, itong gamay nga screw. Tape pang ko, Nag-blank sa So, dako kayong plastic. Nagamay king sawod. Ngay gamay kaya. So, driver kay gamay. So, ang iyang gamit is precision mo. Ang gamit ali siya is precision so driver. Okay. So, since nagana siya, so our positive is here. Hindi siya dapat magkabaylo. Kaya magkabaylo siya, ang may tabo mong good is like si sulti is sunog. So, nakakitaas lang. Hindi kitaas. Kapag maka-answer ka ha, pawiin mo. Pawiin naman yung score. Nagtang na yung score. Nagtang. Buyon ko nun eh. Tanong yung answer para ma-perfect. So, Answer ka na correct answer. so diri. This, So, this is, dapat kamo kung naon sa imo dapat inintap. these are. Jadi ka mo maguna mga kalimo sunog na siya. These are. Kanang tugulon, that is, o those are na niya. Kung gunitan, Ano? this is. Mani, this is Oh, imo siya ikuan. I-sure mo daan before ka mag-lock. Daghan. These are. this Yeah. are Daghan man. Nagulit mo ka. So, diri This positive, is or this same are. like this here. Tugulon, that Positive, is or those. negative dara. Daghan, So, is 20 man siya is are natay to 20. So, kani siya mo ikuan sa to 20. Sakto, ana ito. So, yung power is Sa man these are daghan. This is 24 volts. those are kung is gani sara. Ah, Kung are daghan. so, power adapter sa dara. those are Dari pa daw. Hindi ko sure 24 volts. those are Yan, to 20. Kaya siya to 20. To 20. So, ako sa ikuan check na to 20 volts. This is gani usara nya are daghan. Mura ni mo timaan. So, may masil pa. So, working Bluetooth. Di nagkuha na sa speakers na biha. Kuha siya masil pa ting. lubot na mo ko. Kana na lang uy. Dili man ko rin ang sana ako magsuot. Kuha ba? Lubot na ko spam. 5%. Di natin kayo pagamiton na naroon. 5%. Pwede ako mag-charge.
Doon naman kaayo ka. So, light sa Bluetooth indicator. So, see? So, 20. May chair. Beriti din. Di ko na Kan, di ko di uli niya. Glakot ko ng so Ito nga ka ng plato ba? Plates. Bluetooth mode. Bluetooth. Dara, oh. Bluetooth. I thought Di na mauwi. Ibang sa tusan. so search name niya is BT. BT11. Dara, oh. Sarap. So, ayun natin. So, device name is Bluetooth. So, nagawas na si Bluetooth. Nawanuang ano na password. Nana din, no? Try. 1, Fuck 2, awan. 3, 4. Dara password. Oh. Ugog. Hala, fuck. Ay, 1, 2, 3, 4. So, okay. So, try the music. Dara. Go. Ano sa may music? Pa-play na. Play na. Come and pick me up, no headlights. I'm Go dry to indoor use. and in burning flames of care. Dali, pang balay, pang gagmay nga pa. So, good yung bass, good yung treble. Nice yung positivity. So, okay na ka, okay na corona, okay na ka. So, karon ang atong challenge ani is ang pagbangag ani dito sa ceiling. Ato Asa mo tayo? sa ceiling Asa na balay? sa park mo. Sige na kayo napakain sila. Diyan sa liit ng kan? Ng tindahan? Ano sa man? Oo ba? So ako na i-off ang Bluetooth kay para di makalimutan kasi mo disconnect. Okay. So we're done. So pati na nato siya. So balik na sad. Na. So nira. So balik. So pagtangtang is clip in then check out. Clip in, check out. So ko na. So balik. Mana? So thanks sa pagkaroon sa akong YouTube video. Ang laki ka. Dili. Kuan niya eh. Gusto rin i-check na eh. Yung attention ko. Saan to? Gumay yun eh. Kunsa na shop pa. Dibadok. Pagkaon? Man? Dibadok. So ito'y iro. Kanang mag-groom ba? Kanang magkuan ba? Ang na-spark mo, good. Kanang may Ay. tapad sa Mana? Ako na yung wala stop. na.